Sarap. Ito. Nakita nyo guys, ang dahon ng kangkong. Sarap. Hello mga Ka-Tandem! Ayan, welcome back sa aming mukbang! Ayan, at syempre pagkatapos po ng aming gala, ayan, ang aming pag-uwi sa kanilang hometown, ayan, Yes. sa Mindoro. Ayan, na-miss nyo po ba ang aming pagmumukbang? Ayan, at ngayon, syempre, nakikita nyo po ang nasa harapan natin ngayon. Ayan. Tayo po ay kakain na naman, ayan. At dahil na-miss nyo ang aming mukbang, eto na po kami, nasa harapan nyo, kakain na naman. Ayan. At ngayon guys, hindi naman ulam o ano yung... Pero pwede din siya pang ulam. Pwedeng pang ulam yan eh. Ang ating pong imumukbang ngayon ay crispy kangkong. Ayan. So, At syempre guys, meron pa tayo diyang actually may nakita akong lumpia. Ayan. Sinamahan natin guys ang lumpia. Ayan. Lumpia Ano siyang gulay toge. Ayan. Napakasimple lang po. At pwede nyong gawin sa inyong bahay. Oo, ang sarap. Crispy. So guys, magsimula na tayo. At syempre guys, lagi naman pinapaalala ni Ajack na parati pong maghugas ng mga kamay. Ayan. Bago kumain. Gumamit ng Ajack soap. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, hindi ako nakapaglista ng isi-shoutout, pero sa inyong lahat. At Ayan. bago po tayo kumain, tayo po muna ay manalangin. Ayan. Yes. Ama, marami pong salamat sa pagkain po na nasa hapag po namin ngayon at magsilbi po itong kalakasan ng aming katawan. Amen. Amen! Ayan, thank you Lord po sa mga blessing na aming natanggap at tatanggapin pa. Thank you Lord. Let's Ayan, eat! let's eat guys! Ay, meron kaming inihanda dyan suka. Oo nga pala, may Nga suka pala. At mayonnaise. Ayan, sa usawan. Try na natin. First time din namin ito guys. Actually, ito, first time to ni Casey. Ayaw nga, ito Ayan. pala Ako si naman Jaja. kasi, Asa na siya sa mga ganitong pagkain. First time ko guys yung ilapit crispy. na natin to. Lapit na Yes, natin. yung Yan. sukang paumbong. Actually, to ayan. May Mix, sibuyas, may bawang. Hey guys, isasawsaw na po natin sa suka. Ako, tikman ko muna naman ang suka. Sarap. Ito. Hot. Kayat. Kayat nga sa aking Siyempre, try din natin sa mayonnaise. Kita-kita nyo guys, ang dahon ng kangkong. Tikman natin kung anong lasa pag mayo. Oh guys. Sarap. Try na akong sa mayo. In fairness guys, walang lasang kangkong na matitikman. Para kang kumakain lang ng... Mga crackers. Suka. Wala ka masabi ko niya. Para sabi ni Sir Wang, Sarwang. grabe, promise mag-enjoy kayo dito. Pwede sa bata. Sarap din siya sa mayo, Masarap. Tikman nga natin to. Kasi sinasawsaw yan sa suka eh. Mayonnaise. Diyan, may ganito. Bawang-bawang. Ayan. Tsaka sibuyas. Yan, sausaw uli natin guys. Sa sukang may sibuyas, bawang, sile, paminta. Ayan. Yun, ang sarap doon. Templado yung suka. Dahan-dahan tumutulo. Uy, sarap. Eto guys. Eto na yung kangkong. Ayan po yung mga onions. Sarap. Sarap na may renda to guys. Mayo.
Hap. Mahulog na nga yung isa eh. Tumalon. Dahil lumpia. Sarap siya na may ganito oh. Ayan. Ayun. Malinis naman ang kamay ko guys. Ay, masarap siya ng ganito. The best. Lumpia. Tutulo na eh. Pag sinubo mo talagang Amusin kami ngayon. naamas kami ngayon. Pero ang Grabe, sarap. no? Ang sarap nung timpla kasi nung ano, suka. Yun. May konting sipa to kasi nilagyan ko ng konti sila. Masarap siya sa mayo. Pero masarap din siya dito. Same. Same lang. Ayan. Ang fair na sa kangkong ha. Naglawan. Sarap na, Casey. Yes. Sabi niya kasi, anong merienda? Don't you worry. Kunin ko yung sibulat. Grabe. Pinabilib ako ng kangkong ha. Dapat believe ka rin sa akin. Man, matagal na akong bilib sa'yo. Kangkong ever. Kung gusto ko dito kasi, may ganyan. Tapos Oo, susubo mo. Pero sa kangkong talaga guys, andun yung crispiness. No man? Wala kami masabi kundi. Ha? Ito yung dahon, no? Nagnipis siya. The best. Sana naririnig nyo ba? No? The best yung suka natin, oh man. Sarap. Yun na yun. Tapos isang subo na lang. The best merienda ever. Yung tipong mamumualam ka. Hap. The best din siya sa mayo. Promise guys. Mayonnaise lang to, hindi na namin hinaluan ng everything. Pero yung iba nagagawa pa sila ng suka, bawang, gano'n. Mayonnaise. The best kangkong ever. Dahil first time niya, sa kanya na lang to.
Ganito kasi gusto ko yung may bawang-bawang sa ibabaw. May sibuyas. Yan yung gusto ko eh. Ulam lang, higupin niya yung suka. Sasarap ng timpla ng suka. Ayaw kasi niya guys yung sobrang anghang. Kaya ang ginawa ko dito, yung isang sili, inano ko lang. Sarap. Sarap. Hindi siya makapagsalita. Pasensya na kayo guys kasi sobrang sarap, as in masarap. Kaya kain lang. Wala na kaming nasabi kundi sarap. Sarap. Ubos. So guys, sana po nag-enjoy kayo at At syempre, sana po ay natakam namin kayo. ayan, promise hindi kayo magsisisi sa kangkong nyo. Try nyo po to guys. Magugustuhan po to ng mga anak nyo, ng Mga kapatid, pamilya nyo, lahat. barkada, ayan, itry nyo po. Ayan, napakasimpleng recipe. Again, thank you for watching guys. Maraming salamat. Bye! God bless you all.